ano po mga kaibigan, yung katatapos ng vlog natin, si Bernard Torres, no? Ito po yung best friend niya, si Mark Magsayo. Naka-schedule para sa December niyang laban against Gary Antonio Russell Jr. Magaling po yun. Ang tumalo pa lang po doon ay si Lomachenko. Ayan. May iba tinatawag siyang si John Wick simula nung siya ay nagkaroon ng aso. Added inspiration nilang mag-asawa yung kanilang alagang aso. Ayan, nagpe-prepare na po si Mark. Ang sinasabi nga ni Mark, bawal tamarin, kailangan consistent, persistent, insistent. Disiplina talaga ang kailangan sa isang boksingero. Yung may ilang araw kang mamiss na training, tapos yung kalaban mo hindi nagmimintis sa training, kumbaga yung leveling up nakakalamang na ang kalaban. Ayan yung aso ni John Wick, Lucky Dog. Madami ng aliases si Mark. Tinatawag din siyang Naruto. Bukod sa Magnifico, tinatawag din siyang Naruto kasi doon sa kaliwang kamay niya yung tattoo niyang si Naruto, favorito niyang cartoon character. Ayan po mga kaibigan, ang ganda ng kanyang training area, training ground. Ganda. Ingay naman ng mga kapitbahay, pasensya na po kung naririnig nyo. Ganyan silang magkwentuhan tuwing hapon. Time check 4 o'clock, oras ng chismisan. Ayan, ang ganda nung akit baba siya dyan. Ang ganda ng training sa leg, sa tuhod, lower portions ng katawan niya para matatag yung pundasyon. Sa boxing may halong wrestling din po yan, tulakan, so napakalaking bentahe kung malakas ang iyong trunks gaya ni Senator Manny Pacquiao. Tingnan nyo yung mga binti ni Manny Pacquiao, talagang solid. Diba? Ganda ng training naman. Sakit sa tukod yan katapos. Ayun lang, maganda kay Mark. Andyan yung ever supportive wife niya na si Frances Adi Domingo, right? Hindi ako nagkakamali. Frances Adi Domingo Magsayo, isang surfing champion. Ayan. So, siya na rin yung taga-shoot, taga-camera. Laki ng field na to, ha. Ayan, nakakailang akit baba kaya si Mark dito. Talagang may initiative siya, hindi pwedeng wala. Maasa ka lang sa trainer, coach mo. Well, that could be enough, pero maganda rin kung may sarili kang palo, may sarili kang initiative to add something doon sa training nyo as a team. That will be a plus factor. Mark Magnifico Magsayo. Ayun, pag-usapan po natin yung kalaban niya si Gary Russell. Siguro mga 5 or 6 na laban ni Gary Russell ang napanood ko na. Sadyang mabilis po yung tao na yun. Ang bentahin ni Mark na nakikita ko is of course yung kanyang height and then yung punching power. Wala naman kung gaanong punching power si Gary Russell as far as I'm concerned. Base sa napanood ko ng mga laban niya at saka sa kanyang boxing record nung tinignan ko sa boxerec.com. As compared with Mark, talaga namang alam natin, alam ng karamihan na may knockout power si Mark. And that is evident dun sa mga nakaraan niyang mga laban. Simula nung amateur days pa niya, talagang knockout puncher na to. Ayan. Kailangan lang improve ni Mark. And as we can see, as we saw dun sa mga nakaraan niyang laban, yung stamina, of course, itong ginagawa niya, malaking bagay po ito para sa kanyang stamina. Kasi yun pong Gary Russell, matindi po yung stamina nun. Hindi po natin masyadong nakitaan na bumuka yung bibig. From the very first round hanggang sa 12 rounds, halos hindi po nagbabago yung lakas ng Gary Russell, saka yung bilis. At matalino din po maglaro. Ang ikapapanalo ni Mark ay syempre natalakay ko na rin doon sa nakarang vlog ko ay yung hunger niya na mag-champion. Syempre that will push you to the limits, di ba? Kasi win or loss po yan, yan na po nakataya yung ano ni Mark, yung kanyang pagiging legit na world champion pag pinalo niya si Gary Russell. Ang isang bentay pa nga ni Mark, gaya nang nasabi ko na rin, yung kanyang punching power. Gaya nung nangyari kay Julio Ceja, bagaman evidently lamang si Ceja sa point sa kanya, ang nagpanalo kay Mark ay ang kanyang lucky punch, diba? Punching power, kilikili ang tama ni Ceja, kumbaga sasabong bagsak, finishing na lang, nakilikili pa. Sorry po sa mga hindi nakaka-relate. Pero I'm sure marami nakaka-relate yan. Yan. So, syempre, ang direction ng isang fighter, boxer, no, or any sport for that matter, ay para sa continuous improvement. And we are expecting na si Mark ay pa-improve ng pa-improve dahil sa kanyang patuloy na training. At syempre nagmumuni-muni din siya, inaaral din niya yung mga pagkakamali niya, gaya ni Jonas Sultan. After nung fight niya kay Caraballo, pinanood niya agad, and then siya mismo naggumawa ng self-assessment. Sabi niya kay Coach Joven na, Coach, may kulang sa ginawa ko, ganyan-ganyan. So yun, napakagandang attitude po nun, and the same is true with Mark and for all the boxers. Dapat po ganun. So, alam mo dapat yung kahinaan mo at kung saan ka mag-i-improve. Yun po yung right attitude. At dapat, at tanggapin mo. Tanggapin mo sa sarili mo na may kahinaan ka sa bagay na yun. O, halimbawa lang ito, sa stamina. You should accept na medyo kulang yung stamina mo. Kasi pag hindi mo tinanggap na may problema, hindi ka magigising sa katotohanan na may kakulangan ka palang ginagawa. Diba? Sa training mo or sa yun nga, sa strength and stamina. So dapat, at alam ko naman aware na si Mark tungkol doon. So yun yung kailangan niyang improve, and then kailangan niya rin talagang mag-ingat. Si Gary Russell, pag di niya na knockout, baka sa points manalo si Gary Russell. Ayan. So paano ma-avoid ni Mark yun? Una, mas palakasin pa niya yung depensa niya para hindi siya mapuntusan ni Gary Russell. And then, kailangan niya talagang perfect timing para pakawalan yung kanyang pamatay na kanan, saka yung mga solid na left hook. Kasi po itong si Gary Russell, volume puncher talaga. Tapos, malikot sa ring, magalaw. So, hindi siya easy target para po sa akin, para sa aking opinion. So, kailangan talagang i-lock and load ni Mark ito, and then wag siyang basta-basta uubos or magbabawas ng energy. i-reserve niya para sa isang perfect shot. And then, solid defense. Alright? Salamat po sa oras nyo. Bye-bye!